Sagudayan nga ron ti surat, ti pagkasalitaan nga sila di kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni Nelia nga napuluan, nasarakak metlaeng. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tamapasamak, ti may samanin nga nasakit, nga awaten a kinapudno. Nakasaksakit. No ape hindi manunemi, siya klayang ti kastoy. No ape ngamin nga dapilik ti kastoy nga gasat. Lakas nga gasat ko na. Tadyak metlaangan makasarak, makabatang, ti lalaki nga talaga mangipateg kanya. Idi tayo baga manunemi ni Edgar nga panawan na kanon. Gabutad na nasikugan na ang babae. Nasagan ba lang asong batak? Di pagribringan. Yan ngay, nabayagtan ngagdandan na. Dinakmin langin may payan ti anak. Anak, akali ka gumak kuma. Isang dad ka po na nuapin nga nakirelasyon na kita sa baling ang babae kit nasikugak. Kit gapot na masikugan. I'm sorry, my love. Goodbye. Then nakundinaan. Tinasikugan. Kasta ka dilahingin ti kalakana, Rolly. Edgar tinagang ko. Ay, Edgar. Kasta ka dilahingin ti kalakana. Nakalpasan ti amin ka doon sa talatan panawan na. Inayat ka, kinayatan ka, Edgar. Hayatan ka unay. At aking kadiragsak ko. At no panawan na, kasanuak pa ay. At aping Edgar dragsak ko no panawan na. At kanyang diragsak mo. Ngimawan kayong kadiragsak ko. So nga, kasano kong arod nga, agpangot relasyon, idin tata, di kayat ko kat hamo may paay. Imawatan na ko mga inalilaw na, Nelia. Di mo imbaga nga dinak maipayan ti anak. Ang dapat gayam diferensya. No kumata imbagam dato'y sakbay nga nagdanata, adayo kumakinayat ka. Tiga dilay, anak, tinapatag kang ka. Awan siya sa servit relasyon. Naawan tigay, bunga na. Sana ka may gamit. Gabo talaga nakikidang akon. Panawan kan, takadin na akon ti babae, nga makaipaay kanyak iti ayat. Manong nemi noan niya tinapasamak iti umuna nga lalaki iti biyag ko nga ni Rolly, kas tamit lang tinapasamak ti may kadwa nga biyag ko. Wano may kadwa nga lalaki ti biyag ko. Gabuta, saan ko maipayan iti ni Rolly ti anak, kad naamuan na nga na diferensya. Pinanawan na. Idi agkarelasyon kami kini Edgar, jak impudno keng kuwana nga ada diferensya. Namnamain na nga agkaanak kami ngem. Talon, agupaton nga tawan ngagdandan na kami. Bumaketak matin manong. Tidadamo mi, tagdan na kini Rolly, 23 titawin ko idi. Kalpasan tim, 5 nga tawen, 28. Nagsina kami, dimteng ni Edgar. Iti talo nga tawen. Di 31 kon manong niyo. Ngayon no lang nga, pagsasaritaan, saan dapat yan no ibagak nga 31 ko? Maasikasok ti bagik manong nemi agsipud ta. Ada anak ti kabukbukodan nga parlor. May saak nga beautician. Maasikasok ti langak. Ano anyat kayat ko, nga kulo ti buok ko. Maaramid ko. No, anyat kayat ko i-apply nga pangpapintas ti bagik. Maaramid ko. Nabangluak, napintasak, nabanglot sangaw ko. Dagiti duwang lalaki nga kapadasan kanyak kang kanayon dagi bagbaga na imasak.
Ngayon niya serbiti kinaimas ko ng ibagbagada. Jakmat madaan ti anak. Dapat diferensyak manong. Sinangitak iti pan nakapukaw ko ti may kadwa nga lalaki iti biyag ko. Katsal saludsudak. Intun kaano nga masarakak ti lalaki nga naikari para kanya. Intun kaano. Siyempre kak midlang iti parlor manong nemi. Dapat kiniliwag kak kunak iti kaawanan ni Edgar iti biyag ko. Talo di kiti kakaduak manong. O boss, siyempre ka maggayaman. Di na kawawagan ti boss, Belia. Kit ka ti boss, di sikat awagan kat boss. Manager nga rod. Di pangibilangak ka na kayong empleadak. Kit, agakabsat. Sister ko na kumarod ka. Oh, agagayam mo na malangor din. Just call mo, Nelia. Nelia, nadakan. Nanda ko mga ron. Kitsak ti manager, dadaak. Unang manungal daw ng awang ka. Una ta, paspasa na ang. Bye-bye amon da diyang Edgar. Makasarak ka doon sa bali. Ngayon numaamuan da. Ngayon may sak nga, inutil. Ada diferensya, kaya dak nga da. Makasara kan dumit lang ti lalaki nga saan nga napatig iti anak. Makasara kan dumit lang. Dito nga kinapintas mo. Dito nga kinaimas mo, Nelia. Uy, adua, di kita agduyos kanya. Ang basta nga agduyosan kat kayot kumatin. Doan di kita lalaking inayat ko. Ngayon sinaktandak lang. Intun kano nga tangang dumteng ti amin. Intun kano nga masaraka. Dumteng tulad ta. Ior-oray mo lang. Aging ka manong nemi nga tinawagan nak ni Tesi may samot lang karagitay. Suki ken gayem ko. Ada restaurant na manong. Nga kasta nga da okasyon. Itja restaurant na di ba pa may pagselebraran no? Ag birthday ag birthday di kita empleyada. Tesi, nakawag ka man. Damang ko. Awan kayo kada jilip-in partner mo. Naman na nga, diferensya. So nga siya, nakasikog iti sa baling ang babae. Dapat na matintinan na. Tapi nga hindi ka ganak. At nga diferensya, ano serbi iti kinapintas mo. Dahil nga rin nakasaksak Nakapinpintasak nga babae, nakasalsalon atak. Ado di kita agpanpantasya kanya. Ada parlor ko. Iso nga mapapinas ko lang tatibagik. Tilanga. Mga serbi na tazak ba't agkaanak. Ada problema. Iso nga tinawakan ka. Kaano ko problema ka? Tanegosyo, maglugloge. Awan problema ka tinegosyo. Ngayon dito may isang empleyada. Waitress ko. Abay. Ilimlim mo na. Masikug kaya. Ket? Intarayan mo di lalaki. Ni Metrubi, dato iya, waitress ko. Di na kayat nga maamuan di kiti parents na. Kita lang pa kayo na iga kita. Di mo kayat ni madaan di anak. Anit kahit mo sawan. Ipas ngayon na. Ito may pas ngayon na. Itadaking ka. Tapno, parang balasag man nga awan ti napasamak kang kuana. Amo ka mawatam ti kahit ko sawan. Rumbeng ka din nga mga dapak. Kawan. Taon no sanggang aganak. Taon agasawa ka agad. Daka man mapututan. Di adan to, pagsanggiram no bumakat ka. Panunutek pa. Urita manubulan ka din. Nagpito bulan na. Kakaasik ka nga ng barbarikas. Opo, nabarikasan na pala ta 7 nga bulan. Damat na kita babae nga, basit pa nagsikog na. Di dapat 2 bulan. Dapat 2 bulan pa nagpanunot mo. Haya? Sige. Panunutek.
Saan ko imbagbaga karigiti emplyadak manong name kayat ko nga agbalin nga da kami lang kata Tesi kini Ruby iti makaamo. Ngem siyempre hindi kito empleyada kamuda nga da diferensya. Sa lusudan doon tukit amay nga damat anak mo nang dagat. Sige. Balik anak mo. Aging ka manon name tinawagan nak manin kalpasan ti 2 nga bulan. Anda dito ospital. Sino? Dati ni Ruby. Aganakan. Aganak lata. Kita umay kan Umay kan. Ito may pas ngayon. Sikan ni mangibaga tinagan na. Kin mangibaga tanagan mo. Kin kompormiditan no siya kayat mo ngibaga mga ama. Kayat mo sawin. Alak asigot. Huwain. Sino nga di mga iwan kang kuwanan. Tsaka mo tagibi. Isus apo ya. Umay kan tubalag tulungan. Ura kat ada assistant ko di restaurant. Suruan kan tubalag tagibi. Ibagam to pala karagita empleyado nito parlor mo, nagbakasyon ka. Agbakasyon ka ti 3 nga bulan. Wano saan kat hangkang kanay ng sumrek. Sumrek ka laing no, masangom. Tsaka pa nakapag-desisyon. Ay, sasapo ya. Nagtulag tayo rin. Unang misanak pa ang gawin. Umay kakid din sa ospital. Napanak nga rod manong namikit idi makitak tila nga ti kaipas ngay nga maladaga manong. Kaslamay sang anghel ti managkita. Rumimrimat manong nami taglawlaw. Babae. Angelica. Wala niya. Mayat ka? Sige. Alak. Asikasuan na pa lang ang nursery. And then, may ristro. Angelica dati aspilyado ti pasuruta. Ken ti amana, nagkalatan ti Adonis Sanchez kung tulatan. Unang api-hawi po suruta pilyado. Sige, Adonis ken ti pilyado. Dapat may registro. Kat kumusta ti ina? Hana kaya talaga kayan nga makita anak na? Di na kano kaya ta makita. Tanong makita na amang kanon no, may agbabahawi ti desisyon. Basta no, malpasen, ikalawar mo ton. Iyawid mo ton. Kalpasan na, numayawid kong tumaten ni Ruby, idya balay, ta idya pa lang agpapigsa. Umay kan to, danunin idya balay yun ta, tulungan ka. Tapos nyo kasi takat among teraramide. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi, iniyawid ko ni Angelica dito'y balay. Nagragsakan na. At nanak ko, idi umayin ni Tessie, manong nemi, tinusuruan na nakadinaskin nga ramide. Panagtemplay ti gatas, manong nemi, kenda dumapay, panagpasukat iti diaper, at sa gana magkaya man ti amin. Manang orotin. Ori na susuruan na kung sino ti mga iwag king kuano no, mapanag sa diya parlor. Di mangkita ka ti babali mo nga talkan. Talkan. Kaya mo na agtarakan mo nagtagipit ti ubing. Sa kalamapan ano, kasta nga adot customer. Mapagkala dumaklawit na dumaklawit na kasi dyan. Tanto, ada 3 nga bulan nanton ni Angelica, mabalim mo nga ito iti parlor. Ya, mabalim mo ti apin nga magmadis si parlor mo. E di mayat? Dapay. Diyan ka na nagbidot dato yung naramid ko. Sabi ko magbidot ka. Sila, at pa nagduha-duha tiriknak nga mangibilang nga anak ken Angelica. Kaga. Ita lang may tubungay bayag, talagang ibilang mo itong anak. Lalo no, makaayon ton? Opo. Naragsak na anak na. Nelia, laglagipam na ita. Ket ni Ruby ngay. Ket papiksapay lang diyan pala di balay, ito nung mabalin na trabaho, balik sa trabaho. Kasi nung nagpasikog tumanin. At napag tumanin. Ay, kasanto katamat na. Ang nakatamat na aramidin nagpasikog manin. Di na kayat nga aramidin sa bali pa nga bidot. Laglaglaw na yung tao nga mangulit-ulit bidot na.
dan talo nga bulan manunim ni Angelica impasyar kon iti parlo. Ha? Nelia? Ang sino na? Anak ko. Ay, kumusta kayo? Dati anak ko, intukot ko dito yo. Talo nga bulan nan, talbulan nga nagdalagan hak. Ala, kuslo di may ambong ha. Ang kamaadan ti anak. Shhh! Oy, anak ko da ito, impas ngay ko. Dahil imulay ito kukote yun, nalawag. Papanawan kayo dito, maapukawang kayo trabaho, hindi ka aramidan, ti magbaga. Anak ko da ito, Wan, I want ma'am. Wan, anak mo. Ano kami tinakpeso? Ha, Nelia? Belia si kala pag-imagaka. Waitress ni friend ko nga Tessie. Dito papapanan tino ka? No, ada okasyon? Wala, jay. Ay, anda na kasi kukeng ko na. Kahit binaybayan na mo. Di kahit ni Ruby, agparang ahawan timpas nga ina. Tapos nalikas takit saan nga mamon ni kiti tatao ang mamon jay balayda. Ikas no, bigla natan nga umay alay ni Ruby anak na. Kasano ko ma? Di na nga kahit nga mamon nga danak na. Ikas no, mailiw to kasano no, mapanunot ng alam naman ti anak mo. Ti anak na. Awang kasuratan nyo? Awan po kada kumaman kasuratan nyo mapakamalat abogado. Tapno awan ti pagkamatan na dyan nga babae. Dalay kado dayta, Nelia. Wala di ba tuman kinitesi? Kung nagpeso. Kaya namangan, no dyan lalaki, kat sublyanan na ni Ruby, kat saludsudan to dyan lalaki, nga no sa dinot ayan ti anak dan. Tamangan no dyan lalaki, kahit namatlay nga ikasar ni Ruby. Ewan niya. Aya po sila ka lagpapaos ka dandan, ti anak nga di mo pa inaramit ti kasta. Masapol nga legal matlayang ti mako ng adoption papers nga pirmaan ti abogado at sworn manutaran sa bagay. Magdurata kini Tessie. Tapos isot maramin. Noon niya tinsigasing ni Belia manunemi ket isot na pasama. Nayatmet manunemi ni Ruby nga nagpirma. Kaya talagang ori awan de jay. Hanakayat nga pasublin. Di anak na. Basta ti amuna kita awan hanga naganak kasuna. Kaya din nanto kayatan nga sinublian na kada dyan ang baybay aking kuwana. Mawangkas man lang, ti baling nga legal, ako nada, manunemi. Tapno awang pambar. Ada nga ron, igamak manunemi nga nanutaran, nga adoption paper, nga kukwak, nga awan to pulos, ti makaagaw kanya kini Angelica. Dan, inom nga bulan ng Angelica, manunemi, ini pabunyaga kon, ket iti restaurant, manunemi, na ni Tessie, isot na kaangayan iti reception. Hindi adda umasidag iti anak ko manunemi yan nalapsat ng babae. Umisisem. Kasla kayat na nga, alain manibol iti krib na, ta nakakrib. Haps, di mo pagkibiyangan ti anak ko. Sino ka? May sakalag iti waitress ti restaurant, ma'am. Itala makita ka. Ano naga mo? Siyak ni Ruby. Di mo kanain nga. Padasam nga obente anak ko. Ma'am, mabalin ka di? Wala pagbait lang. Ada pinirmahan nga kasuratan. Nga pinapirmaan ni Tessie Keng ka. Nga saan ta nga nagkita. Ida lamang kita ka. Nagpintas ka gaya. Iso napintas ta anak ko. Anak mo, anak ko. Anak ko, anak ko, anak ko. Mabaling ko din nga kargaan, ma'am. Wala pagbait lang, please. Sige. Pagustuhan ka.
Lakayat ko man ang pasikog. Isluglogo ko. Agpasikog ka, kaya mga asawa kang ka. Sa kanila mga nagsikog, ano ang mga asawa kang kan. Skamat. Uy, isam ti anak ko. Uy, hamoy pagbagang anak ko. Anak ko't bunyag. Pinubunyagan nyo, di ba? Kaya damat nagang ko kat. Ninangnak. Anak ko ti bunyag ti anak ko. Kaya't kumusta mo ti amana? Awan communication nyo? Awanin, ma'am. Wala kahit nagsublikan niya kawan. Aduan ang taga-aram kanya ka. Talapintas ka gamin. Sino ko mga mintasan nga talaga kay nga mang tagikwakan ka. Napintas ka. Kahit ko kuma, tayo lalaking mangitag ay matibiyag ko. Tati mabaling ko ipagtangsit sa di lugar mi. Nga ti asawak, kat ada mabalin na. Adadagid di akin, di ka makasarak, di napod ng lalaki, no, ada mabalin na. Talaga, kinababaim, ti gunuudan na. Alam mo, titanak ko. Iba tamon. Mga bigla nga agsaok, iti baga na. Hello, mami, kung nanagang ka. Gaganahin ko ng itugtugot manunemi ni Angelica dito parlor kaya dito may isang aldaw nga adult customer kaya siyak lang ti bakante. Hindi at dadasumrek nga nataraki nga lalaki manunemi. Sinabat ko, yes sir. O, ang sabat bakante. Siyak sir. Empleyada ka dito eh? Siyak ti manager sir. No, kasta nga, obra kami di kiti tao, empleadak, gano'n ang customer, siya timang sango. Nalaing ka kadimat lahing. At ako nga rin ka, i-manage ko nga sa negosyo na saan ka nalaing. Sa bagay, napintas ka. Nagan mo? Nelia? Siya man ti Carlos. Nagraip, di gidakulap mi, manong name kat adda na isang sangayan nga na-apro-apros iti barukong ko. Diyos ko, agay hatak sa manin. Ngim, amangan mo't masaktan at laing. Nakaplastaran manong name, tapnurugyak ko man nga pukisan, ngim nagsangit anak ko. Hey, Diyos ko ya, awang makikoperal anak ko. Anak mo? Mabiglang sir, ha? Mabiglang, Sir Carlos. Napang ko inob pa manong naming and sana pagbiit sa kinahalan tinatempla nga dead na impaidak manin sa plaster nga impadedya. Nagsardegan. Anong bulan ng tanak mo? 7 months. Hindi nga rod lakay mo. Naganakakabalasan. Dito na kinapindas mo, naganakabalasan. Kaya na nga ron. Di namat kaya't nga sungbatan ti responsibilidad da. Kasanunog subli. Jai, di lalaki nga amat anak mo. Ay, saan ko nga maawat? Saan nga sinsinan tinaramid na? Imbabain na. Sa bagay, kaya kas pagkarikanta at agayat kang ka. Sino ko mga orti mangayat at diskrasyada? Sino ko matisang mangayat kang ka? O riman pa'y maminano ka madiskrasya ko nada. Kas ko makanyak. Di mo kadiam mo nga na love at pesa na kaya nga. Ay, nakaikat nga lalaki. Takita, kinalaing nyo, kinaalis itong ibagayot, kastoy, kaya ito lang nga, lukwan ti babae. Depende ti lalaki. No, adaman na lalaki nga, nangaliw keng ka, nang baybay-aken ka. Iso na lang nga. Yan siya, saan ka itong baybayan? Carlos, di ko nakot ka ti. Baka makartib ko ta. Lalay nga ma. Uy, nalaingat. Baka adada nga
ag times 2 ti kinagwapom no mapugis ang kanton. Oo. Amoy rapin nga igamantalegs ko. Idugsul ko kay ganito kartib. Nadalapos ko lang mo. Saan ko matgandaran to si Kam? Kita naklatayan ta sarmingan. Umis isam ka. Hindi umis ang akwad. Nakaltalyawin, di tala sarmin, di pang kitam kanyakon. Kasi ka nga, kumustamat ni Mrs. May sakot nga balo. Ha? Anda anak ba't anak? Natay ti asawak, iti panangipas ngayon na kini June. Lalaki? Manuot nga tawin, manuot ang bulan. Diba, 7 ang bulan data anak mo? 7 ang bulan ka niya. Ano nga na anak? Anak kapetsa? Imbaga. Bali, naggandan kay kini Mrs. Anong ospital? Ay, sa bali lang ospital. Kastagayam, di ako pa'y makatawan, sipot na tayo ni Mrs. mo. Awang pa'y. Kapag ako nasa ka nakamanto. Awang kata kami deta. Tinas kang kada daw. Muning pinkulatan to. Di nakasarak ka nga rin. Di kasukat na. Kasi ka nga rin, di bagmat ka nga I love you. Tudukan ka na eh. Kapag sikat mong tudok ko makanya. Siyak at ibang tudok kang ka. Di ka managang ako hasta Carlos. Gabot namamukan. Kaya nagkasala magustok na ito yung parang tatar mo kanya. Agsubliak tuman dito yan. Uri sa anak agpapukis. Agpaklidi na ka. Uri awan ranta. Basta ka na yung tumay ito. No kahit mo, itugod kong tumatin ni June. Impay-pay sumanon na ni Carlos na itang imbagana. Nikit nagbalin sambatin nga. Kasla na nursery. Dito parlor ko. Tanog sangit ni Maya sagsangit dan nga doon. Agkataib nga talaga. Napintas ni Angelica. Guwapo ba ni John? Intuloy manunemi ni Carlos tinangaram kanyak. Imay pa yan dito'y balay manunemi. Dito'y kong impudno manunemi asang ko ang pudnong anak ni Angelica. Impudno keng kuwana nga danduwa nga lalaki nga ng sugat iti puso. Iti rason nga saan ko idang ang ikaniti anak. Ada diferensya sa anak nga kaanak, Carlos. Kada awang problema. Umanahin da, Angelica kay di June. Dagiti kambal. Apaya kambal. Kaslada lang kambal. May isang bulan pa nakayanak da. Ino na lang ni June. Iti 2 oras. May mesangal daw. Imuno na nga nipas ngay ni June. Oras lang diferensya. Paano niya? Kaya nak, di ka pa yung unay mo, Carlos. Sige. Di agin namuta pa nga na siya. Awan ti saan nga mang kanunong kini Carlos manunemi ka dagiti empleyada. Tas tamat din manunemi kini Tessie. Idi, tinaisaroong kami kini Carlos iti restaurant na idi in date na. Idi, dadagundaway mi man. Kwapo rin sinagidate kang ka. Amo nakaditi ka sa sad mo, balo matisona. At damit may isang anak na lalaki. Oras lang ti diferensyada kini Angelica. Kadi, natay nga nagpasangay di anak, di asawa na. Nagalaram kanya kaya. Katasumbata mo na. Iniagad din na. Detan ti lalaking inururay mo. Nga mabalim mo ako na nakasarakak matlaing mo. Nasarakak matlaing mo na. Amo na ka din ang dataparin siya. Amo na. Impudnok yung kwan. Nga ampun ko lang ni Angelica. Kailan ko na na. Ako nga natin problema dadamatan anak mi. Kaya mo, umanahin ta 2.
Na talagang asang kaaganak, dihaan, di adamat anak yung aduan. Anak karad, aklonek, kinaklonem, ano ay etem. Dinakto ka tabaybayan. Di pa may am friend, story. Daruli ka ni Edgar Idigat sang kaya nagkasal, di ba? Libin. Tapos mo ko na ang asawa mo, iba ka may kasal na ka. Hanggang glibin. Sige, pagsalitaan min to karden. Ngayon di matlang aldaw manon nemi inaklon ko ni Carlos. Dito ko nga narik na ti irot dagiti arakop nga dito ko nga narik na dagiti para dagiti bibig na nga nangayayam nga nangamal ka dagiti bibig ko. Kadyan tangi sa anak ba't nagsikog. Nag-check-in kami kada di nga rabi manon nemi kadinted ko keng kuwan ti amin ko ket dito'y kumanin nga narik na ti imnas ni Ayan. Dito'y matmanen nga nagmaris rusas ti rabi. Dito'y matmanen manon nemi ti may nga silad ket namsek kadagiti adu nga ang asog ken arengeng. Dito'y matmanen manon nemi nga napan ti panakailiw ko ti may panggap iti sex. Nalalaeng nga amang ni Carlos gam digiti duan ngayon una manon nemi. Maitayog-tayog nakmusto. Ngano mabalin ket siyak pa yan ti mangibaga nga maulit-ulit. Maulit-ulit. Alam manin ket man. Nasarakak matlaing ko na. Tasaan kon ng bagapay manunimi nga masapol ng kasarnak. Tsaka kaya tilibin. Tayo supende ng imbaga nga will you marry me? O, may makatawan na asawa ma. Hanggang sa kandeta. Sunto malas. Will you marry me? Urayan talaingin. Nga makatawan. Tap na pag-sumat ng birthday. Nada Angelica kini June. Ayaw niya. Mamaminsan nga parambak wen. Birthday and wedding. Iuray mo lang yan. Diba nag-birthday di kiti kambal. Kasta nga ron tinapasamak manong name ka mo dyan na tilalaki may katlo nga lalaki and sagot kanyak ni Apo Diyos kat nasarakak kon. Uwan. Nasarakak maglaing. Tilalaki nga talaga mangipatag kanyak itilikodan di amin. Tilalaki nga oras sa anak aganak at namatan anak mi nga dua. Manong nemi. Dito tika po na, nuapay nga nakaragragsak kami. Adya balay ko, manong nemi inlako kon. Yan tangay kat at namatan bukod mat abalay, manong nemi niya Carlos. Kaya dito balay, nagtipon kami agasawa, kabat agasawa kami, akasumat iti panagden na digiti kambal. Tap numaasikaso ka na yung bagdagiti kambal, nadandat sa gaysa nga yaya mga Intuloy ko tinangmanin si ti parlor ko, intuloy mat manunemi ni Carlos iti ng opisina. Kadeta, nakaragragsak kami nga agawid. Tata sumabat-sabat pa rin kada kami nga anak mi manong dagiti kambal, da June kina Angelica. Idiag na mga manunemi grade 2 itan, dagiti kambal. Kaya mo ka talaga dagiti tao, kat kambal na. Anong nemi? Gamot na talaga nga guwapo kin na pintas. Salamin lakaing ingas ko ni Angelica. Nakaing ingas met ni Carlos ni June. Ito yung ngarot ti pagkasalita, kwarong nemi naman pedamin duwa ka nasaktan. Gabo ngarot ti dimteng malas kanyak, ngan dimteng mitlaeng anasaraka kon ti lalaki. Nga naikari amang ted kanyak teng nayon nga rasak. Ken mangted ngen itud kwet wala ken mangted ken kuhanan ti ragsak ken ipaayanak met iti ragsak nga patinggan. Sabi ko manong nemi damat na ibatik nga adal liliwakin pagsermingan ti biyag kadagiti padak nga nagdengeg ken nagbuya. More power to your program. Tuwing oradagyaman nga pagaya mo, Nelia. Thank you, Nelia. Ating ka pa nagsurat. Thank you, mat kadagitay nagbuya.